ano mga kaibigan. So, subukan natin itong restore kasama yung ating assistant. Restore na natin to. So, babaklasin muna natin, lilinisin natin. So, baklasin muna natin yung mga pairings. Tsaka natin buhusan ng tubig para matanggal pati mga putik-putik sa loob.
So ito na mga kaibigan, tanggal na natin yung mga plastic sa kanya. Natitira na lang sa kanya ay itong mismong frame. Yan, frame na lang niya. Tsaka yung engine, hindi natin bababa yung engine, hindi ko kasi kaya. Wala kasi akong gamit pambaba ng engine. So pigpitin muna natin yung gamit, tapos lilinisin natin yung frame.